may pahilang kanta. Lagi alam mo. Ay, nalaglag. Ganito na. Waterproof to, tandaan mo. Hi guys! We're blowing. Nasaan na? Ngayon, nandun lang ako, balik pa ako. Yes sir. Yeah. Buti hindi kasing ano nung ano, delikado yung bato, ano? Pero kailangan umakak pa rin. Uy, bagin! Okay na. Bawasan. Kamukha mo na. Kaya kailangan umawak dito, nadadala ka ng alon. Pag nag-vlog ka pala, makakanta ka, no? Nakataas kamay mo. Ay, di pa tayo falls. Bulaga. Okay. Kausapin ka lang. Kausapin ka lang. Boss, yung kunwari may mga ahas ba dito? Meron, sir. Uwi na ako? Pero madagdalang. Ah, okay. Guys, may mga ahas na dito. Uwi na. Ano yung ahas na yun? Nanunuklaw o yung parang ano lang? Nanunuklaw sila, sir, pag nasaktan. Pero pagka di naman sila nasasaktan, hindi sila na Poisonous
sila? Oo. Poison. May cobra, ganun. Meron sir. So, in short, wag ka lang magaslaw, no? Opo. Pag napaka mo siya, kakagat siya. Pero pag nandyan lang siya, tapos pwede mo lang kinakagat. Oo, huwag mo lang pansin. Parang aso, di ba? Opo. Pagka naglaad ka na parang atakin mo yung aso, atakin ka, tahulin ka. Sir, kapag nandito. Ano? Ayoko. Ayoko. Guys, Ma'am, yung ako po, ma'am. ma'am yung upo. Yeah. Parang ano siya kuya, yung mga games. Yung ancient na Egypt, tas may game Prince of Persia. Kung familiar ka sa game na yun, tatalo kaya. Assassin's Creed, oh. Okay. Hi. Tin. Yeah. Uy. Tingnan mo dito. Dito may mga dengue. Kuya, may mga dengue niyan dito. Mga dengue daw. Stagnant water eh. Tapos di ba lang na-play doon? Naka-play siya nung ilan. Una ako. Makirahan. Crystal yan. Maganda dito. Linaw na sir. Oh, linaw. Ang lalim. Meron pa. Kaya lang may contact lens ako eh. Babasa siguro pero ulo hindi dapat. Guys, ang linaw ng tubig. Ay, ang ganda, putang. Ang ganda. Seryoso, ang ganda, oh. Ang linaw, oh. Ang ganda. Dala po, ya. Ang linaw. Ang linaw. Ay, dito. Ang linaw. Alin, nasilaw ako sa linaw. Isa sa napakakati sa bundok na damo. Pinakamakate. Opo, lipa. Tawa ano? Isang linggo siya bago mawala. Ay, Pero may gamot siya yung balat lang din. Ay mo. alam ko merong type naman ng halaman sa buong mundo na pagka nasagi sa balat mo, it will take you about 6 months yung excruciating pain daw. Parang siya nga yan, sir. Parang ganun siya. Opo. Kaya lang 1 week lang, no? Opo. May ganun eh, parang baga pati ikaw mentally ayaw mong ano yung ano, sakit, sobrang sakit. Pag ginagalaw mo gano'n, lalo Lalo sakit, oo. May ganun daw na ano eh. Pero talaga may gamot siya, yung balat lang din eh. Papahit siya na rin. Ang weird, no? Okay. Gamot sa kanya yung mismong balat niya. Opo. Didikdikin mo siya, tapos papahit mo gano'n. Ah, okay. Wala talaga siya. Galing, no? Ay, shit, ang ganda! Lord, thank you po! Isa sa mga wonders ng nature, no? Baby lang yan, sir. Andun yung nanay. Sa taas. Ah, baby to! May parang ano, alamat to or something na nag-aalaga, babantay dito. Wala naman, sir. Walang ganun na alamat? Wala. Okay. Gawin natin ang alamat.
Guys, ang ganda oh. Ito yung parang minor pa lang daw. At dun pa yung major. May major pa yan. Hello po. Pasir yan. May nanay, may tatay din sa taas. May tatay sa... Ay, ito! Ay, ganda! Teka. Anak, nanay, yung tatay nasa taas. Kasi pag mapasok na tulis, nakakilihan ng kanila. Pero ibang ano, yung nag-hiking talaga, nakapunta na ron. Ah, okay. Kasi bundok yung dadaanan niya. Okay, ganda. Galing ha. Ay, shit! Ang ganda! Ganda! Guys, ang ganda! Sir Jun, thank you ha. Ganda. Ganda. Ano pa sir, si mother? Nakatago ka. Nakatago. Nabagsak siya sa bundok na ron. Shit, ang ganda oh. Shit, malulubat na ako. Ilang minuto pa? Sir, ayan na, malapit na tayo. Lapit na. Sir, pag magpapapitin kayo, pwede lang sa amin. Sige, sige. Ay, hindi pa ito yung mother call. Ayan sir, tingnan mo may nabagsak doon. Ayaw nga, no, ganda. Guys, joke lang yan. Hindi pa pala ito. Yun na yun siya. Yes, mama. Opo, ma'am. Ayun na si mother.